What's up mga brad? Kamusta? Tapos na yung build natin. Ito na yung final build ng Japanese bike build. Final part, and so far nagamit ko na din siya and okay naman yung condition niya. Nakabalik na din sa dati. And ito na din ang pinaka the best na build ko so far. Maganda din yung mga parts na kinabit. Tingnan nyo na lang sa baba yung link ng magkano ba yung nagkastos ko. And shout out kay Master Link MTB, may YouTube siya. Trail Master, may YouTube din. The Cycle Median, may YouTube din. Kay Christina Borse, sa kaibigan ko, sa naka-discover ng channel ko, Juban Carlos and Koy PH. May YouTube din, channel din si Koy PH. Subscribe nyo sila kasi mga YouTuber din yun eh. And salamat sa mga nanonood, sa sumuporta ng channel, and sa mga upcoming builds and restoration. Kita-kits tayo, and keep safe and ride safe. Stay tuned. Peace.